Alright, good morning. So, dinagyang weekend na subong ka matamat na Thursday. So, gina-try namon ni Jill nga mag sige-sige nga amon nga running routine. So, ika 5th or 6th na yun namon yung dagan for this year. Ari kami subong sa Esplanade nga set up, no, para sa amon nga dalagan. Dati ka ilis pa siya sa sulod, no? Okay. Dagan kami da, medyo mainit na. Sige, push through lang ang dagan. Importante maka-exercise. Okay. So tapos na kami dagan, no? Tatlo kami naglagan, no? Makaon kami dire sa Festive Walk Parade. Dinagyang season at syempre bisan aga pa damo na tao. So may gina-set up man ding stage dire sa Festive Walk Parade. So one of the places ng may mga concerts kuro dire man. So lapta-lapta lang sa Iloilo, damo-damo mga concert stage. Okay, gawlat lang kami sa amon na breakfast dire sa Sunny Side Up. Na okay. Sunny Side Up dire ang pinaka-popular nga all-day breakfast spot dire sa Festive Walk Parade. So, ari sila may kape. Hot choco ni ka, no? Okay. Iya, kape. Nami isang angin subong. Gamaulan mo. Sakto lang may init man pero hindi ka sakit. 2 hours later. Nakapaligo na kami. Fresh na kami So ma-proceed naman kami subong sa Courtyard by Marriott. Kay may media huddle to ang Globe. So invited kami. Gina-consider na ako nila nga parts ng media. So invited kami magkadto to for lunch and media huddle. So wala man ko kay Chinde kung anong butsingon sa media huddle nga na. Okay, first time ko ni. There's always a first time for everything. Hiringan ko kung ano na to. Because of Dinagyang Festival. Pakadto-pakadto ng mga tao. May mga parties na kakatabo sa mga different party spots dito sa Iloilo. May mga artista na, mga celebrities ang gainabot dire. Well, to be honest, though hindi na ako ka-keep up kung sinong maabot, diin ang may party, diin ang may event. Muna ka-hectic kung Dinagyang dire sa Iloilo City. Okay, may mga rescue, ambulansya. Kailangan mo lang patience, no? Kag kondisyon dapat ang imong isip kag lawas. I'm very sorry with Ilongga ma'am kay masakit siya. Kapasulod ang trangkaso. Okay, here we go. Okay, maulan nun. Kulpi lang nag-ulan. Hindi man kusog pero gainulan. Okay, ay nakita sa Marriott. Gabi ito sa Marriott. Ito martial law, no? May barikada, gidyablao. Tapos fokusan nyo ito sa likod. To check. Okay. Okay, good na. Ara na. Pwede nakahalin. Super strict. Kapark na ako. Dilitsyon ako sa sulod. Ma'ams, bilhin ka lang de. Okay, sige. Kanto pa lang ko sa media huddle. So alayan din sila. Andrea, no? Okay. Kag si Nana, right? Ka-follow ko sa mga vlogs niya, ka-social media niya. Siyempre ka mo aragid ka muna yan. Alright, so mga buffet na kita. Okay, kao na Chibog-zang! Sana, masyado. Tik-tik ko pati.
Okay, so tapos na amon media huddle. Okay man na. Basically mga activities ang Globe sponsored events diribla sa Iloilo. Tapos kung anong pwede namon mahimo as part of the digital media nga mag-cover. So na do briefing lang sa amon nga may mga amo na nga event nga ginasponsoran sa ang Globe. Updan ko na si Jill nyaga kay wala pa siya kapanyaga. Ta kami sang pwede kanana. Gusto ni Jill ko no pasabaw. So may TEDs man di. Tamong naslakyan di daw delikado na magtabok. Kamatamat na set up ang mga sound system di oh. Siya lang yung makaon. Diet ko ya. Ito lang, hindi ka pa na mag-diet. Isang ulo mo, tambok. Matamat na gito. Matamat ang setup nila. Damo na dilabad-laban makaon karon.